Mahaw. Kung siya ang problema na mag-junjun, kaya wala siguro abduin kaya na sila mo staya. So wala stability sa management. Wala yung stability ko niya sa decision. Ha? So ginawa ko na sila interim. So, mismo Sili ba sili, oh? Hindi ka siguro nga mo epekto ba o ma-implement pa kay kasi nung mawala na sila umanya, lahat na decision niya sa permanent na sa bird. So, siya kita magsugod, i-review ta ka ng laot, tanam ka na sila ng kulang kay politika, wala ka kung privatization na nag-shape nini sila, kani pwede sila ka ng ibutang ini nga maproteksyonan na sila sa politika. Tapi ini mo pagduduli, na may sistema na may gitawag na ini unsolicited proposal. Okay. So, mag-propose lang. And then, kanang proposal na ilang pamaagi, ilang kapital ng grupo, ilang himuon yung mga future improvements, na ilang himuon sa Pangilog ng pagkaon nga. Imong gitrapo sa langisa ni Sal? Ang ganun trapo, imong giitsa? Wala man. Asa man? Hindi wag kalabaw sa bawl. Hindi wag kalabaw shoot kasi ka bawl. Wala man taon kung klase summer man, miss.